Wala lolo. Eh, wala. Pag masarap mo ikaw, dami lang ba? Hanggat nakita mo sa sarili mo, okay. Init. Naman. Alin minit? Sa Timbarji oh. Tatakal ng bigas. Sa mga par, mga gandang umaga. At ayan po, dito ulit tayo sa Pugay Project. At ito na yung gagawin ni kay Arnel. Diyan naman sa baba, no? Matapos ka, dato kong Biga. Ito kahapon ginawa ni Arnel. Ngayon naman, dito na. Araw ng Sabado. Kantuhan. Yan sa Tigiliran. Tapos yung dating gawi. At likod tayo. Naghahalo. Bigyan natin ng halo sa Arnel. Kasi tayo ay libor. Okay? Ayan, at dito tayo kay Kuya Arnel. Tapang kiton. Tapang. Laban, tinas na sa tubig ay. Ano naman? Oo. Hindi mo karang bababa. Ha? Kuro-kuro. Suko ang isipin lang dahil naman kita sa puso daw. Bigyan mo kita ibaw. Hey! Sabi mo ay ako lamang.
Iniwanag ko ang pag-ibig mo. Kamisado mo na yun. Ganda naman yun. Sinungaling ka pala. Sinungaling ka pala. Kamisado na. Sinungaling ka pala. Oh, mahal ko. Nakapasado mo. Sana na matagal. Asyong dito ng tatay, kuya. Maling. Oh, mahal ko. Naniwala mo ko. Ako'y niloko mo. Ay, amo, ang ganda talaga, Sinsin, oh. Oh, tumawa pa. Ay, Jesus. Sin, kung nagkasabay lang tayo pinanganak, sigurado yan. Hindi ka makakatapos sa pag-aaral mo. Sigurado yan. Pag edad mo ng 23 na ang anak mo. Ay! Ayan, si tatay. Walang gat yan, diretso yan. Walang wala naman masama doon. Oo. Diba? Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday to you! Yan na po Happy si... birthday! Happy Sayaw na si birthday! Jason. Happy birthday to you! Hey! Hey! Ayan na. Happy birthday! Ayan po yung may birthday. Sana ay malasigo Nakaputi. kami! Ay, nakatirno pa ng puti. Happy Tapos birthday, may kuya. sito. Amo! Dapat pala sapatos din ako! Saka sapatos na rin naman ah. Dapat pala suot ko rin yung sapatos ng timpawa yan! Diba? Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday! Sabi ni Tino! Happy birthday! Sin, Sin, kiss muna sa may birthday. Happy birthday, kuya. Happy birthday. Anong ganap natin ngayon na birthday? Dibo ko ngayon, Dibo. Dibo, 21. Ay, wow. Thank you. Naman tama, 18 si ano. Last 40. 18 si Sin. Kuya, may kaming ginawa. No, ni Ate Margie, masarap. Wow! Hindi na yung money. Hindi naman eh, dalat naman. Dalat ni Ate Hindi na Margie. yun ni Ate Mardia yung donut dito. Oh. Batiin mo! Hi kuya, happy birthday po. Thank you. Ayan, God bless po always and keep safe. Ayan, naway hindi ka po magbago and patuloy lang po sa iyo. Nagbago na ako. Nagbago ka na kuya. Hindi naman Pwede ka sumaugali ko. Pwede ka naman po magbago kuya, yung ikakabete. Bago ng asawa. Ano yung wish mo yun kuya ngayon? Magkaroon ng bagong asawa. Ano ba yan? Ano yung hanap na ba kita? Kaya ko naman maghanap. Hindi na kailangan ng tulong. Hindi na pala kailangan. Ang po, bali, ubos na yung halo. At tayo ulit, magpe-prepare tayo ulit ng pangalawang halo. Pangalawa na. Ba't agad? Musta ka? Aking mahal. Sana ay nasama mo na ako'y huwag mo iinit. Nakakaratos ilig agad din napangwa ang tawag sa awitin. Lulungkot ang damdamin. Hey!
Panaginip ko'y lagi ikaw sinta. Kahit na malayo ka, parang kapiling ka, mahal mo taga. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin tayo. Trabaho, walang tirahan, mahirap humanap pagkakakita. Bakit ganito? Bakit? Oh! Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit lang mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin. Lang tirahan, mahal. Langit sa mo, kakatrabaho. Lahat ka lang ng bagay binigay ko sa iyo. Naging yun ako nang naman na. Down low, if I could, then I would. I need you now. Ay, nakain na po. Test tayo ko ni Ate Margie. Nakain niyo ko, okay? Lupit ka. Bakit kaya super? Delivery. Gusto niyo din. Ako, ginagawa ng isa. Saan mo daw po kung okay? Ate Margie. Ano yung donut ni Ate Margie? Ano nga? Natin na. Kahit, Alright. ano? Ano? Pwede na. Ba't ka mo sinungaling ko yun? Oh, bakit sarap? Ito. Kuya Arnel, Kuya Jason. Ayun ako. Oh, Jason. Ako. Kuya Arnel. Hello po. Pag masarap mo ito, Tama. dami lang wala kang masarap. Hintayin niya lang kung ano daw yung lasa. Kasi pinapatistingan. Kainin mo muna ako ng isa.
Ano? Masarap. Ang file mo. Oh, kuya! Kumuha ka? Kumuha ka? Ba, hindi ko tayo mababala ka. Mas marami ko niyan eh. Dalawa, ewa? Sarap. Isa pa? Sarap. Isa pa daw. Isa pa. Dalawa na. Dalawa na ikaw. Dalawa mo? Masarap. Wala ah. Ha? Tamlay ko. Against the door. Oh, dagdagan mo. Ito. Tanungin mo kay Arnie kung ano masasabi niya sa trabaho mo. Ano masabi mo? Palaging good, kuya. Palaging good, hindi naman pwedeng hindi. Hanggat desidido ka, kuya, sa ginagawa mo po, okay yan. Diba? Hanggat nakita mo sa sarili mo, okay. Wala lolo. Eh, ipang mo lang. Go. Adi kaya, ay, adi mo na nga ni. Adi, kaya mo na. Masukal! Masarap yan pag na asukal. Ano si lolo? Hindi, ito. Saan? Adi ba ka? Ay, tilo. Ay, hindi ko. Oo, ayos ito. Ito na. Kita niya. Dito sa'yo. Ako tuloy-tuloy pa rin yung paggawa ni Karen dyan, against the light. At pasensya na po kung minsan malabo yung ating camera. Kasi minsan sisilaw sa sisilaw sa araw. Yan. At dito tayo sa loob. Yung ubo ko ay. Yan. Ipil natin yung ating sapatos. Miki, ito pa sa puro. Puro. Miki, butas na ako. Wala ko na. Bumigay na ang aking safety shoes. Gano'n. Pwede pa, hanggat pwedeng gamitin natin. Di ba, Tol? Hanggat pwedeng gamitin. Kuha tayo ng, puro. Ayan at gugulatin ni Kuya ako yung mga nagbubugas. Ayan. Ano pa daw? Ha? Amo? Ba't ka na nakabasa? Ano? Wala lang daan yung something na lang. Ang naman kita. Ito ba naman? Pagpag na. Init. Sa ating Margie, oh. Tatakal ng bigas. Parang hindi mo kung nakailang takal. Ilang takal na? Walo. Walo. Mary, anong araw ngayon? Sabado. Yun, nagsalita din. Sabado mo. Nagpenge. Pagkuhan na siya. O, pagkaunog. Mauubos ko na lang mga sitlaw. Huwag mo kasi, kainin nila yan. Gila? Almusal sila. Kita. Bim, amo Bim. Challenge niya siya. Oh, sige lang. Ayan na, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Uy, Arnil. Yung bintana, okay na. Bali doon na lang sa gilid. Time check natin ngayon ay 11:36. 11:36. Yung time check. Yo, hello. Sawa ni Kuya Puloy. Baka ka malaglag.
At yun, babaan na raw ni Kuya Arnel. At para makapahinga kasi kakain na. Hirap kumain pag pagod. Ay! Baba tayo. Arnel. Kaya kung mga normal, mali. Ayun po, nag-aantay pa tayo na lahat tayo daw magtitimpla nung niluluto na sinigang. Kaya nilang pahinga na. Yan. Amo ay. Di ba yung walang vlog? Basta dito. At siyempre, yun nga. Amo. Siyempre yun nga. At birthday ngayon ni Kuya Gatcho ay may kunting salo-salo kami. Siyempre, happy birthday kay Kuya Gatcho. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, edit muna. At nandito sila. Yo. Dito yung dalawa. Nag-ano ng live ni Kuya Gatcho. Ayan, may nag-comment. May tanong ako, Chin. Bakit ang dami mong basher? Hindi mo naman sila inaano. Ay, hindi ko po sila problema. Ayan. Si Margie nandyan sa kasi kusina. Pabor ang sunod. Wala.